ang mga igsuon at dugang catechesis at may kahakad kaninyo. Ibanan nga during confession, dili magpareho ang pari, ayaw ang pari nga kanabitang kung wala ayaw ma-orient, example na naupisal nga wala ma-orient ayaw ng murag kapihan ng tuyag ang pari, magtuman na kisayahang nasabtan nga dili mao, ang kung pari anak mo, ingon nga nga pagtuon ng usa, balik ang sulod. Yes, ilog na siya. Nag-experience ka na sa magitin. Kasi magitin, kanang mga proper procedure sa confession, ako lang i-relay ang iko ni Padre, kanang gitawag ko, confession by justification. Ba't pasabot, kanang ganing mo, kung pisal ka, nadiri ka mo justify. Kung sa hinunan mo, nakasala ka. Example ron, ang nakasala ko Padre, gabi ikon, naka-experience ko, tumang kasubo, alam yan, angry. Hindi mo akong bahala Padre. Kanang usahay na ba? So, nunid na. Confession, during confession is only to confess your sin, not to counseling. Lahi ang counsel, lahi ang confession. Ang na, ako sa nga, pinisin ako Padre, ako nakasala, akong sala ba ni too much angry, or supra sa kapumot, nakapamakat, nakapanagpa, story ka na siya. Di na nanunod na ang pari kung sibindan sa nitabo. Kaya ang pari ana, ang ilang ipangaligis pagkumpisa. Kaya kung ingon na confession by kanang magpapil kang victim, magpapiling kang na biktima ka. Example, nakasala ko Padre kay nakasinghag ko. Hindi magtutanin ako sala, kali kay tinigong akong igsuon, pati yaw-yawiran ayo. Hindi. Ang kanang naa, katong nga pagkayaw-yawira, murto sa invitation, ikaw makasala, nasa niyo ang desisyon. So, sala ang mo, nga example nakapalinghag ka, mura na isugit. So, mura na akong bantayan. So, kansiya gamay ang katikis na ito, nga bantayan na ito. Niya, kanang akong kanang muingon nga, kanang muana nga, nakasala ko Padre, nakahingalan ko buak sa kong isilingan. Kaya pinag-away ang gudmi, yan, nakahingalan po ang kasalat ko. Dayon, sumpayan ko ni mo, kaya karon, okay nami. Nag-uli na. So, sa'yo po na siya, invalid ang mong confession niya. Muna yung tayan, kaang confessal, talagsa o kayong grasya din mong manawag. Pero tungkol niya na murag, ang pare na ilita na taman, mawala ang kasagrado sa confessal. Atong iman and then pagkahuman ng kumpisan na sugid na yung mga sala. Yeah. But before niya na, during sa paglinya, kung mahimo, ayaw pagsigi og tabi, kanang hinulsuli ang inyong mga hinumdumi ang inyong mga sala sa mga nangagi. Naisala na sa bata kamo. Pagkahibalo ninyo ang sala to, dili mawala ang sala. Ikumpisal na ang inyo. Sala sa wala pa kay buot, nga nabuhat nimo, wa ka kapanghibalo. Sa panahon na ikaw nagpanghibalo, nakasala ka. Wala na niya kinahanglan klaro. Kinahanglan diyan. So, dahil yung pagkahuman, magulat ko ka o absolution prayer. Kaya, dili gahapon, ma-invalid gahapon ang kumpisal, kung pag-human mo sugit sa lahat, ang oras mo taglakaw, yang pare makabantay, wala yung absolution prayer, wala pasayo din mo sa lahat. Ang pare dili mat is dili kompleto. Ang pare dili maoy mo pasaylo. Muhatag lamang siya kapasayloan gikan sa Ginoo. Unay itong karon. Okay, so karon Miyerkules ato ang kumpisalan ng bayan. O before walay pangutana. Pangutana.